Aristado ang apat na kalalakihang nagawang magprank sa mga dumaraan sa Valenzuela City. Ginawan nilang isilid sa sako ang isa nilang kasama para magmukha itong bangkay at akalain ng dumarami ay patay na. Nakatago ang tatlo pang kasama habang kinunan ng video ang mga reaksyon ng mga dumaraan. Hindi ito magandang biro lalo na at ilang mga residente ang naalarma. Dahilan para tumawag sila ng pulisya at maaresto ang apat na lalaking gumawa nito. Hindi natuwa ang Valenzuela City Police sa ginawa ng apat na lalaking gumawa ng isang prank sa kanilang lugar noong linggo September 6. Ayon sa Valenzuela City Police, nakatanggap umano sila ng impormasyon sa isang napadaan sa lugar at nakakita umano ito ng hinihinalang bangkay na nakasilit sa sako. Yun pala, isa sa apat na lalaking gumawa ng prank ay sadyang isinilid sa sako para talaga namang manakot at makapanloko sa mga mapadaan base sa ulat ng inquirer na kilala ang mga gumawa ng kakaibang prank na ito na sina Mark Francis Habagat, 20 years old ng Villa Barito Subdivision, Canumay West, Mark Aldrin RC ng Camilla Street de Castro Subdivision, Chris Byron, 20 years old ng De La Rosa Street Home Centrum Subdivision, Winsel Tan, 19 years old ng St. Joseph Street, lahat sila ay pawang tagalongsod lungsod ng Balenzuela. Napag-alaman na ang nasa loob ng sako ay si Habagat na buhay na buhay at hindi isang bangkay na inaakala ng ilang napadaan. Ang iba pang kasama ay nakuha pang magtago para lamang ma-video ang reaksyon ng mga tao na dumaraan. gayon din ang kalagayan ng kanilang kaibigan na nasa loob ng sako. Ayon sa investigador na si P.S.G. Rigor Hermedia, inamin ng apat ang kanilang nagawa at kaya lamang umano nila ginawa. Ang naturang prank ay para may upload sa social media may tuturing na public alarm ang nagawa ng apat na agad na naaristo. Mahaharap ang apat sa kaso ng paglabag sa Article 155 ng Revised Panel Code patungkol sa pagkaalarma ng publiko at iskandalo. Nabigyan din umano sila ng Ordinance Violation Receipt sa paglabag sa City Ordinance 673 sa social distancing at hindi paggamit ng quarantine pass. Kamakailan ay nag-viral ang post ng isang COVID-19 sa Valenzuela patungkol sa kanyang kapitbahay na imbes siya ay pandirihan nagwapan niya itong bigyan ng makakain. Sa naturang lungsod din nagkaroon ng pansamantalang tirahan para sa mga homeless noong panahong sumasailalim sa enhanced community quarantine ang Metro Manila.